Speak it. Write it. Sing it. Come and be alive. Reach across the world. Johan! Luis, umuwi na po tayo. Ang matakot panihi lang yun eh. Tito Luis, sige na po. Ano po, Tito Luis, umuwi na tayo. Hello? Tito Luis, Hello? teka, alamin muna natin kung sino yung tawa ng tawa, di ba? Oo nga naman. Huwag ka matakot. Bahala. We are in the living room. Wala naman po siya dito. Uwi na lang tayo. Uwi. Baka nasa kabilang kwarto. Halika. Tingnan natin. What is this place? We are in the dining room. Wala rin siya rito. Doon kaya tayo? Uwi na tayo. Oh, we are in the kitchen. Wala rin siya dito eh. Hanapin natin. Now we are in the bathroom. Yes. Wala rin siya rito. Doon po tayo sa kabilang kwarto. Halika. We are in the bedroom. Siguro siya yung naririnig nating tumatawa. Tito Luis, teka lang. Tara na. Hello? Smile! Hello? Wait! Ano na na yung dalawa? Joanne! Mary Grace! Huwag niyo kung hanapin sila, ha? Pag narinig niyo ang... Tanungin niyo kay Joanne kung nasaan siya. Ready? Yes! Where are you? I'm in the kitchen! Kitchen. Joanne? Naku, tanungin niyo nga uli si Joanne kung nasaan siya. Where are you? I'm in the dining room. Dining room. Hello? Joanne? Si Mary Grace kaya, nasaan? Pag narinig niyo ang... Tanungin niyo si Mary Grace kung nasaan siya. Ready? Yes! Where are you? I'm in the bathroom. Joanne? Tito Luis, Joanne is also in the bathroom. Naku,
Mabuti naman magkasama na si Mary Grace at Joanne. Saan sila? Joanne? Mary Grace? Tito Luis! Nandito po kami! Uy, sila yun ah. Pero, alam niyo ba kung nasan sila? Tulungan niyo ako uli ah. Pag narinig niyo ang... Kayo ang sumagot para kina Joanne at Mary Grace. Ready? Yes! Joanne! Mary Grace! Where are you? We are in the bedroom! We are in the bedroom. Bedroom. Naku, baka si Tito Luis ngayon. Hello? Joanne? Mary Grace? Where are you? We are in the living room. We are in the living room. They are in the living room.